And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinsan ko, ama ng batang dinadala ko. Kung isang krimen ang mahalin ka, handa ako nang ikulong ang sarili ko sa kasong pagmamahal sa isang taong hinintay at minahal ko ng matagal. Hi DJ Rocky. Habang tinatype ko ang bawat letra sa laptop ko ngayon, nanginginig ako. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang dapat kong maramdaman. Dapat ba akong maging masaya dahil nagdadalang tao ako? Magkakaroon na ng kapatid ang panganay kong si Princess? O malulungkot at matatakot dahil hindi yung asawa ko ang nakabuntis sa akin? O magagalit kasi hindi ako kayang panagutan nung lalaking nakabuntis sa akin. Ewan ko, DJ Rocky. Araw-araw, mixed emotions ako. Araw-araw na lang akong umiyak, pero ginagawan ko naman ng paraan para hindi masyadong ma-stress kasi nga nakakasama sa baby. Madalas akong nanunood ng mga comedy skits sa YouTube o kahit ano-anong movies yung mga pinapanood ko para lang aliwin yung sarili ko. But in the end, I will still find myself crying over and over again. Itago mo ko sa pangalang Aya. 25 years old. At ito, ang aking secret file. I was married last 2018, but separated na 2 years ago. Meron kaming anak nung husband ko. I mean, ex-husband. 4 years old na siya ngayon. Maganda at matalino. Sobrang excited kasi magiging ate na raw siya. Ako naman tong todo ngiti at todo tago ng lungkot. Lalo na kina mama na pinaniwala kong nasa Manila yung bagong karelasyon ko. Ang sakit lang kasi kailangan ko pang mandamay ng ibang tao. Na nananahimik ang buhay. January 3, 2022. Nung malaman kong buntis ako. Nakailang piti na ako noon. At, ayun, dumalawang guhit. I cannot explain the feelings that I felt that night. Natakpan ko na lang yung bibig ko sa sobrang saya. Sabay tulo ng luha sa mga mata ko. Oh my gosh, buntis ako. Buntis ako. Masaya kong sinabi sa sarili ko. But at the same time, yung tears of joy na yun may halong takot. Takot na baka kung ano ang magiging reaksyon ng daddy niya. Takot na baka kung ano ang posibleng masamang mangyari along the way. Pero bahala na. Nung gabing yun ay agad kong pinatawag si Ellie.
Yup, itago natin siya sa pangalang Ellie. First cousin ko. Magkapatid ang mga magulang namin. Yun nga, pinatawag ko siya ng palihim kasi nga wala pang ibang nakakaalam sa pamilya namin tungkol sa amin ni Ellie. Pinagbuksan ko siya ng pinto nun. Mukhang nagising ko siya sa mahimbing niyang tulog. Di na ako nag-alinlangan pa. Dali-dali kong ipinakita sa kanya yung piti na hawak-hawak ko. Wala akong ibang sinabi. Ngumiti lang ako ng sapilitan dahil alam ko sa sarili ko, hindi siya magiging masaya sa makikita niya. Well, like I said, hindi nga. I saw the sadness mixed with anger in his face that moment. Wala rin siyang sinabi at agad nang umalis. Alam ko kung ano ang nararamdaman niya that time. Takot, sama ng loob, kaba, at pagkadismaya. At mas na-confirm ko pang ang buntis ako nang magpa-check up na ako at magpa-ultrasound. January 5, 2022. Nung pinakita ko sa kanya yung result ng ultrasound, wala siyang ibang sinabi sa akin kundi ipa-abort si baby. Pero hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Just a backgrounder, back in 2015, month of April. Nakatira kami ni Ellie sa iisang bahay. Sa bahay ng lola namin. Parehas kaming nasa broken family. Hiwalay pareho ang mga magulang namin. At para kaming mga orphans na iniwan na ng mga magulang namin that time. Malaki kasi ang bahay ni lola at maraming kwarto. Kasi marami siyang mga anak. At ngayon ay mga apo niya ang nakikinabang. Bata pa lang kami ni Ellie noon. Naalala ko pa. Parang may ibang feelings na namumuo sa aming dalawa. Pwede pala yun. Nagsiselos ako pag may ka-MU siya sa school. He is the ideal guy kasi napakatahimik at napaka-gentleman. Gwapo. Tamad nga lang. May bisyo na siya noon. Barkada, pag-iinom ng alak at pag-iyosing. Pero ewan ko, kung bakit ang cute niya pa rin kahit ganon siya. One night, nagkatabi kami ng pagtulog kasi matatakotin akong tao. Hindi ako makatulog ng mag-isa. Nasa iisang kwarto lang din kasi sila nung ate niya na itago natin sa pangalang Andy. Good for one person lang yung kama doon. Kaya nasa baba kami pareho. Nakapatay na yung ilaw. Nung una, meron pa kaming distansya between us. Parehas kaming takot sa isa't isa. Pero makaraan ng ilang oras, naramdaman ko ng unti-unti na may hininga ng umaaligid sa buong mukha ko. Amoy yosi yung hininga. Wala akong makita kasi sobrang dilim. At ang alam ko lang, ay tulog na si Andy. Kasi tumutunog na yung ilong. Pero hindi ako sure kung tulog na rin ba yung katabi ko. Medyo kinabahan ako. Tumalikod ako. Pero bakit ganun? Parang nagugustuhan ko yung amoy ng hininga niya. Naiinis ako. Pero hindi ko na pinansin. Tumalikod lang talaga ako. At the same time, nakikiramdam sa paligid. Kasi hindi ako makatulog. Ilang minuto pang lumipas, naramdaman ko uli na may humawak sa bewang ko. Akala ko nung una, hindi naman sinasadya, pero ito parang sinadya na talaga. Mas lalo na akong kinabahan. Mas tumaas pa yung tensyon ng dahan-dahan ng tumaas yung kamay niya. Sa hindi ko na lang sasabihin kung anong parte ng katawan ko, pero malamang, alam niyo na yon. Pwede ba yun? Pinsan niya ako eh. Pero ang saklap lang. Kasi, ewan ko kung this is the right term, pero mukhang eto yun. Nasarapan ako sa ginawa niya sa akin. Parang gusto ko ring bumigay. Nginig ako noon.
Parang gusto ko talagang patulan. Hanggang sa bumigay ako. Ayun. Napaka-unforgettable nung moment na yun. Parang ayokong lumabas ng kwarto kasi nahihiya ako sa kanya. Naalala niya kaya yung pinaggagawa namin kagabi? Nagustuhan niya kaya yun? Mauulit kaya yun? So many questions na hindi ko kayang itanong sa kanya kasi para siyang mafia na hindi mo pwedeng kausapin kasi napaka-misteryosong tao. Wala akong choice. Kailangan kong lumabas kasi kakain at jejebs ako syempre. Hanggang sa naulit yung ganong pangyayari sa amin ni Ellie. So, itago niyo na kami sa mga kung ano-anong words na hindi magaganda or tawagin niyo kami sa kung anong gusto niyong itawag sa amin pero parehas naming nagugustuhan yung mga nangyayari sa amin na halos inaaraw-araw naming gawin. Lalo na pagkalasing siya. Hindi niya mapigilang hanapin at pasukin ako sa kwarto para mailabas ang saloobin niya. Pero lahat ng yun wala akong pinagsisisihan kasi alam ko naman sa sarili ko na mahal ko siya. Lumipas ang ilang buwan, nagkaroon siya ng ka-MU sa school nila. Worst is, kaibigan ko pa talaga. Na-down ako nung time na yun kasi bakit pa siya? Pero in fairness, maganda si ate girl. Matalino din nung kabataan. Makinis ang balat. Lasinggera nga lang. Ang sweet nila. Nagsiselos ako. Bagay na bagay silang dalawa. Nagsiselos ako pero nakukyutan ako sa kanila. Ewan? Akala ko, doon na kami magtatapos ni Ellie. Hindi pa pala. Gabi-gabi, may nangyayari pa rin sa aming dalawa. Doon ko napagtanto na hindi nga talaga siya seryoso sa babaeng yun. Pero huli na ang lahat eh. Nagkaroon na rin ako ng ka-MU at naging boyfriend ko na siya. At siya yung lalaking pinakasalan ko. Nagkaroon kami ng anak. Kalaunan, naghiwalay rin. Wala na akong maalalang good memories na kasama siya dahil sa simula pa lang, alam namin na sinagot ko lang siya kasi naaawa na ako sa kanya. At nagpakasal ako kasi nabuntis niya na ako eh. And not to mention nagastos namin lahat ni mama yung kasal na yun. Even sa pagpapanganak ko. Princess birthdays and other stuff. And again, not to mention na sinasaktan niya ako at ng mga magulang niya physically. Doon na ako sumuko. Pero sa 3 years of marriage na yun, I did all my best just to become a good wife and a responsible mom. Muntik ko nang makalimutan si Ellie noong mga panahong yun dahil sobrang focus ako sa pamilya ko. Hindi na rin kasi ako nakabisita dun sa lugar nila lola kaya hindi ko na alam kung anong balita sa kanila dun. Dun ko tuloy nasabi na isang napakalaking pagkakamali ang nagpatali ako sa taong yun. Pero kahit kailan, hindi ko naman pinagsisisihan na nagkaroon ako ng anak at the age of 21. That breakup brought me back to the place where I was before and to the man I used to love and to be with. Ellie. Tumira ako uli sa abandoned house namin sa tabi ng bahay ni na Lola. Kami lang noon ng baby ko since malakas ang wifi doon. Kasi after nagsara yung company na pinagtatrabahuan ko, nag-VA ako. Ayoko nang idetalye at mas pahabain pa dahil tama kayo ng hinala. Nagkita uli kami ni Ellie. Bumalik lahat ng nakaraan sa amin. Tinatabihan niya akong matulog. Ramdam ko ang alaga niya noong mga panahong yun.
Nagluluto siya. Yun lang, nagluluto nga lang. Tamad nga siya, diba? Pero na-appreciate ko naman talaga siya. Kahit sa small acts of kindness niya. And gentleness, of course. Pero, nahuli na pala ako ng mga panahong yun. Meron na pala uli siyang ka-MU. Ay, ewan ko ba. Bakit hindi na lang niya ligawan? Kahit kailan wala akong narinig na may nililigawan siya. Lahat hanggang MU lang. At ang nakakatawa pa dun ay yung babaeng ka-MU niya ay nasa tapat lang ng bahay namin nakatira. Itago natin siya sa pangalang Christy. In fairness, tong pinsan kong to, maganda rin talaga ang taste. This time mukhang matino naman ang napili niya. Kasi ramdam ko kung gaano niya kamahal ang babaeng yon. Actually, si ate girl talaga ang unang nagkagusto kay Ellie. But since torpe itong pinsan kong to, hindi siya napansin. Not until nung pareha silang broken-hearted. Nung una parang walang pakialam si Ellie sa kanya. Pinababayaan lang siya ni Ellie. May nangyayari din talaga sa amin ni Ellie kahit may Christina. Dati kami magka-chat ni ate girl. Kino-comfort ko siya pag nag-aaway sila ni Ellie. Pero tinigilan ko yun kasi hindi ko nagustuhan yung mga ginagawa ko. Pero hindi ko rin masasabi na kabit ako ni Ellie kasi mas nauna ako eh. At hindi rin naman sila magjowa. Alam kong ginawa lang siyang trophy ni Ellie nung mga time na yun. Then, lumipas ang panahon, 1 year, MU pa rin sila. At dahil ma-effort ng sobra itong si ate girl, binibilhan ng kung ano-ano si Guy, and now cellphone kasi nga walang phone si Ellie. Unti-unti na siyang minahal ng lalaki. Sana alam ko yun, no? Kasi kaya ko naman talagang bilhan ng phone yun eh. Kaya ko namang ibigay at bilhin lahat ng yun. In fact, laki na nga ng nagastos ko sa motor niya, pati na rin sa mga bisyo niya. Pero baliwala lahat yun sa akin kasi nga mahal ko siya. Alam namin pareho na hindi na magpinsan yung turingan namin sa isa't isa. At ngayong magkakaanak na kami, hindi ko in-expect na magiging worst ang lahat. Every day is like living in hell para sa kanya. Nakita ko mismo sa dalawang mga mata ko kung paano gumuho ang mundo niya at kung paano niya sinira ang buhay niya. Para sa kanya, tapos na ang lahat. Unti-unti na rin nag-iba yung treatment ni Ellie sa akin. Lagi na siyang galit tuwing pinag-uusapan namin ang mga ganitong bagay, especially sa pregnancy ko. Di lang naman siyang nasaktan at nahihirapan sa mga pangyayari. Ganon din ako. Parehas kami ng nararamdaman. Pero hanggat kaya ko na hindi ko ipakita sa kanya na nanghihina ako, na natatakot ako, na nasasaktan ako, kakayanin ko. May mga gabi na nag-uusap kami na nagwawala na siya sa kwarto. Nag-iiyakan kami pareho. To the point na gusto na niyang itigil kung ano man yung namamagitan sa aming dalawa. Pero para saan pa? Huli na eh. Andito na si baby. Ngayon pa na mas kailangan namin siya. Ngayon pa kung kailan shake na kaming dalawa. Nangako ko sa kanya na hindi ko man mabura ang lahat ng problema, takot at sakit na nararamdaman niya ngayon. Nangangako akong hindi niya haharapin itong mag-isa. Na nandito lang ako. Nandito lang kami ni baby. Na kung bubugbugin siya ng papa niya pag nalaman nilang lahat na siya ang ama ng dinadala ko, haharang ako. Ipagtatanggol ko siya. Sasaluhin ko lahat ng suntok at sampal para sana sa kanya. Mahal na mahal ko sila ng anak ko, DJ Rocky. Ilang taon din naming in-expect na balang araw, may mabubuo rin kami. Ilang araw na kami nag-argue dahil dito, pero pinapakalma ko lang siya. Lalo na ngayong nalaman na ni Christy na buntis ako ni Ellie. Mas lalo ko pa siyang pinapatatag. Naging okay yun kasi tinanggap lahat ni ate girl ang nangyari. Alam kong nasaktan siya. Pero masakit din para sa akin to. May anak kami. Bakit hindi niya kayang magpaubaya na lang para sa amin ni baby?
But I'm also thankful na unti-unting nangyayari yung ganun kasi nagkakaroon kami ng deep confession ni Ellie. Na akala ko sa buong buhay ko, mananatiling isang tanong na hinding-hindi na mabibigyan pa ng sagot. Feb 15, 2022, gabi. Lasing siya noon. Nag-usap kami sa kwarto. Iyakan. Parehas kami nakaupo sa sahig. Sinabi ko sa kanya na kaya ko silang ipaglaban. And kung ano man yung meron sa kanila ni Christy, nasasaktan ako. I was jealous and insecure. Because that should be me. So sabi niya, nasasaktan ka? Wala na. Nararamdaman ko na yan nung nag-asawa ka. Ikaw. Ikaw ang una ko. Pero anong ginawa mo? Pagkatapos niya sabihin yun, nagmumura siya. I was left speechless nung gabing yun. Bigla na lang tumulo ang mga luha ko nang hindi sinasadya. Gumuho ang mundo ko, napatanong tuloy ako sa sarili ko. Bakit pa kasi naging pinsan kita? Bakit kasi ikaw pa? Parang ang laki ng nasayang kong pagkakataon. Hindi ako makatulog nung gabing yun. Kinabukasan, nagising siya nang may sama ng loob. Gusto niyang lumabas ng kwarto pero pinigilan ko siya noon. Kasi natakot ako baka kung anong gawin niya sa labas. Nagwala uli siya. Sinuntok-suntok niya yung pader. Ako naman tong nabalot uli sa trauma. Bigla akong nakalma nung niyakap niya ako. Sabay sabing, wala raw siyang gagawing masama. Mag-uusap lang daw sila ni Christy dun sa bahay ng barkada nila. Naisip ko noon, buti pa siya. Gusto niyang ayusin yung kanila. Paano naman kami ni baby? Buong araw akong hindi lumabas ng bahay. Nasa kwarto lang ako, hinihintay ang pagbabalik niya. At yun nga, bumalik siyang may dalang balita. Na ewan ko ba kung ikasasaya ko o ikalulungkot ko. Wala naman akong intensyon na paghiwalayin sila, pero sana pinili niya na lang kami ni baby kasi mas kailangan namin siya. Nagkaroon kami ng agreement na pananagutan niya raw ako. So, suportahan at tatanggapin niya yung baby sa kondisyong dapat ay wala ng ibang makakaalam, lalo na ang pamilya namin. Wala akong nagawa. Huminga lang ako ng malalim. Di na ako tumingin sa kanya. Ibinaling ko yung tingin ko sa ibang bagay. May mga gabi na tinatabihan niya ako sa pagtulog at may mga gabi ring mag-isa lang ako. Kahit buntis ako, may nangyayari pa rin sa amin. Napapatanong tuloy ako sa sarili ko. Talaga bang seryoso siya sa babae niya ngayon? Nako-confuse ako. Pero sa mga salita at kilos niya, ramdam kong mahal niya si Christy. Masakit pero hindi ko na lang pinapansin. And to you, my cousin Ellie, I hope and pray that one day, mahanap mo yung kapayapaan sa puso mo. I pray na kami ng dinadala ko na anak mo will be your peace and not your nightmare. Nagkamali man tayo, mali man ang tingin ng mga tao sa atin. Maganda naman ang naging bunga. I just can't wait for you to watch Zion grow up into a fine young lad or lady. I know you will be the best dad. Hindi mo pa man yan nararamdaman ngayon kasi hindi mo pa siya nakikita. Pero naniniwala akong balang araw,
Matatanggap at mamahalin mo rin siya bilang isang anak. Kahit anong mangyari, kahit saan man tayo itapon ng tadhana, mamahalin at mamahalin ko kayo ng anak natin. Mahal na mahal kita, Ellie. Muli, ako si Aya at ito ang aking secret file.